Hello and welcome sa Waray Kusina Recipes. Kumusta po kayo? And gusto ko magpasalamat sa lahat po ng mga OFW sa Hong Kong na nag-subscribe sa channel ko. Thank you po sa inyong lahat. At sa mga friends ko, thank you sa inyong suporta sa aking channel. At today meron po tayong bagong recipe. Ito ay ang garlic bread. Narito po yung ating mga ingredients na kakailanganin. So sa paggawa nito, kailangan natin ng isang itlog, active dry yeast, salt, sugar, oil, warm fresh milk, at ang ating flour. So first, i-mix natin yung ating mga dry ingredients. So add natin yung ating salt, yung ating yeast, at saka yung ating sugar. So i-mix well lang natin ito hanggang sa mahalo siya ng mabuti yung ating dry ingredients. Tapos set aside natin. Next na gagawin natin is paghahaluin natin ang liquid ingredients. Yung ating oil, add natin sa ating fresh milk. Haluin natin. And then, i-add natin yung ating itlog. And then, i-mix din natin ito hanggang sa well combined po ang ating liquid ingredients. Pagkatapos, i-add natin ito sa ating dry ingredients. Next, gawa tayo ng parang butas sa gitna ng ating flour mixture and then ibuhos natin yung ating liquid ingredients. Tapos, gamit ang wooden spoon, haluin lang natin ito hanggang sa ma-absorb ng flour ang ating liquid ingredients. Pag hindi na kayang haluin, pag sobrang lapot na, pwede mo gamitin yung iyong kamay para haluin yung ating dough. Pagkatapos nating haluin ang lahat ng ingredients, ilipat natin ito sa isang flour surface. Tapos, masahin natin yung ating dough ng about mga 10 minutes. After kneading for about 10 minutes, ilalagay natin ito sa isang bowl na nilagyan natin ng mantika or di kaya butter. Tapos, papaalsahin natin ito ng about mga 45 minutes. Then, i-cover natin ito ng cling wrap and then ilagay natin sa warm place ang ating dough para kumalasa ng mabilis. After 45 minutes, ito yung itsura ng ating dough. Nag-double size na siya. So, punch the air out. And then, ang gagawin natin is i-divide natin ito into two. So, hahatiin natin siya. Gagawa tayo ng dalawang garlic bread. So, pag na-form na natin ito na parang cylinder yung form niya, papaalsahin natin siya ng about 20 minutes uli before natin i-bake ito. So, ganyan lang. I-flat mo siya muna, tapos i-roll mo na siya. Kailangan ang pag-roll mo na tight siya, yung para walang hangin sa loob ng ating bread. Ayan. Roll lang natin. At kailangan dapat sealed yung katapusan ng ating dough, para hindi siya bumaba later on. After rolling the dough, lagyan natin ito ng hiwa sa gitna para magkaroon ito ng kunting design. Huwag masyadong malalim ang hiwa natin. Tapos yung ating baking pan, dapat meron siyang butter at saka hindi kaya oil. Ibabrush natin ito para hindi dumikit yung ating tinapay. So, ito, hiwaan natin siya. Huwag lang masyadong malalim. Kasi design lang naman ito eh. Parang baguette style siya. Ayan. And then, papaalsahin natin ito ulit ng another 20 minutes before natin siya i-bake. Next, i-preheat po natin ang ating oven ng 180 degrees centigrade for about 5 to 10 minutes.
After 20 minutes, ito na yung itsura ng ating dough. Pagkatapos, i-bake na natin ito ng about 10 minutes. Tapos, pagkatapos ng 10 minutes, ilalabas natin sa oven at babras natin ng ating topping. So, ito naman yung ating babras sa ibabaw ng ating bread mamaya. So, kailangan natin ng butter, garlic, at saka parsley. So, mimix lang natin sila. Okay, after 10 minutes, ilabas natin yung ating bread sa oven at i-press natin yung ibabaw nito ng garlic butter mixture. So, mas maganda pag madami ang ilagay mong mixture ng garlic at saka yung parsley. Kasi mabango siya at nakakadagdag ng lasa doon sa ating tinapay. Ayan. Pagkatapos natin i-brush yung ating garlic butter mixture, i-bake natin ito ng another 5 minutes. After 5 minutes, ito na yung ating finished product. Wow, look at that. Napakasarap po nito at napakalambot po ng ating garlic bread. Pwede na natin i-slice yung ating garlic bread at kung gusto nyo ng mas stronger na flavor, pwede rin yung dagdagan yung ating brush nyo uli yung ating bread after slicing. Tapos ilagay nyo lang sa oven ng ilang minuto para medyo mag-dry siya ng konti yung at saka hindi strong masyado yung kanyang lasa. Gumawa ako na to kasi isi-serve ko to sa aking ginawang cauliflower soup. Yan, tingnan nyo, napaka-soft po ng ating bread. Hindi po kayo magsisisi na kapag ginawa nyo ito. Ito na. Yan ang ating garlic bread. So, salamat po sa lahat ng mga nanood ng aking video. Thank you for watching and God bless po. See you on my next video po. Don't forget to subscribe and like sa aking channel and pakishare na din po kung nagustuhan nyo yung ating mga videos.